Magay ka, magay ka. Bilisan mo na, mag-order ka na. Dalawa, yung buy one day one naman. Beshi ko. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 Diyan sila dadaan. Oh, pakita ka. Opa! Dito po kami ngayon sa ano? Saan ba to? Ewan. Gabi si Gerero. Sa 9 de Febrero. Naglalakad pa kami kasi Pumunta po kami sa polis. pupunta po kami sa ano? Ayun po yung police station. Papamassage. Papapulis ko po ito. Baliw. Ito po, dadaling natin ko na po sa polis. Lumagpas po kasi kami sa mental. Hindi kami tinanggap. Grabe siya. Nag-volunteer na nga po kami pumasok, hindi po kami tinanggap. Buti kung naririnig tayo. Ang ingay ng paligid. Maririnig na naman yan. Baka na, bes. Tingnan mo yung... Hindi po kami magradya sa sidewalk. Hindi mo kami kasya. Kailangan tag-isa. Nagbabaus po kami. O, dito na, yan na. Ayun na ba? Wait lang, i-ano ko. Ayan na. Ayan po, doon po kami pupunta sa polis. At nagdaling na. Halika na. Nauulan na. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a Hello mga kabeshi, so nandito po kami ngayon sa ano pangalan ng massage, Beshi? Beshi, anong pangalan? Relaxantes. Ah, relaxantes, massage. Ayan, so nagpapabook po si ano, si Beshi. Beshi Grace. At ako'y naghihintay. Huwag mo. Napaka-stricto. Wala, ang ganda ng mga ano, figure. Bawal. Guys, ano daw? Pag call center daw discounted, dalang bayo. Ay, hindi ko dala. Okay. Magkano ba pag ano? Ano nga? 399. Nag-update na sila. Kakain natin. Swedish. Ano ba yung Swedish po? Hindi ko alam. Tapos, Ay, grabe ang haggard ko lang. Ayan, galing po kasi kami naglakad. Kaya haggard. Haggard ko. Ayan. may time sheet, may login sheet po sila. Oo, nakaka-relaxing music. Ang ganda oh. Kulay blue. Ano, sulat na kita? Sulat ko na Ano ako. yung ano mo, temperature mo? 35. Point. Ewan ko basta 35. Talong edad ko. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐
I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는